Ta-da! Wow, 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 Talented, wow. brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular. Hey loves, it's Erika, and today we try to make Korean army stew, or I don't know how to pronounce it properly, so just read it. So we'll start with spam. Wow! Lagyan mo naman. Teka lang. Sa kabilang side, tofu. Maganyan yun, maging maarte dapat. Okay na yun. Tapos, itong cucumber. Stop, wait, zucchini dapat siya, and mali na cucumber yung ginamit namin kasi hindi siya masarap. Huwag niyo gagawin, huwag niyo try. Tapos, ano, tteokbokki. Tteokbokki. Explain. Can you elaborate? Ito. It's a rice cake, Korean rice cake. Jonting. Wala tayong jonting. Tingnan mo na lang. Wala kang jonting. Tagatin. Sagutin ko ang puto. Wasak ang ngipin. And bacon. Ano dapat to eh? Sausage. Wala kaming sinusunod eh. Ang ano, ang dulas. Ang hirap niyang buksan, guys. Ang tagal mo. Kukuha ko lang. Ako na nga lang. Oh, buksan mo. Bunay lang. Ang sarap. Ano kaya ito? Ano? 1, Saya? 2, 3. Happy? Sa kamay. Happy? Buti na lang pala lahat natin yung spam, no? Sarap. Yan, okay na pala yun eh. Hindi naman malaki ang ano. One. Ano mangyayari dyan? Ano kalagay? Boss. Crab. Patong mo dito. Yeah. Okay. Dami na natin gusto ko ito eh. Oo. Diba? Kimchi pa pala. Wala. Diba? I'm sorry. Hindi po. Sarap po. Ay. Dapat tayo may tissue. Pekli mo. Noy. Dapat may tissue tayo Yung eh. presentation. Kung wala akong tissue eh. Para sa ito. Para sa hands. Tapos yung soup base. Gagawin na natin yung soup base. We're gonna need itong minced garlic. Ay, garlic ba ito? Minced garlic. Toyo. Soy sauce. Then patis. Si ano to? Itong ano ba tawag dito? Yung sa Chef pang Bulldog. ano, pang samgyup. Nasa usawan. Ano yan? Ano pa? Ha? And para mas maanghang, chili powder. Chicken. Yun na yun, huwag masyadong madami. Daming ano kanya eh. Tama na, tama na, tama na. Yeah, yan ka Pepper. mga hachi. Teka! Nangangit! Chicken cubes. Broth kasi. Chicken broth kasi. ang Chicken broth. Oh, at wala naman kami ganun kaya ito na lang. Yok! Yan. Joke! Ganyan ba talaga yung tsura dapat? Pwede yung ganun kasi. wala Tapos, ano, yung noodles mamaya na lang. So far, yan. Ganyan pa yung itsura niya. Let's go, tubig. please. So, Let's cook it. sa'yo mo. Di ba, bot? Okay. Abutin mo kamay mo. Yan. So, nilagyan namin ng 4 cups of water. Pero natutuyo kasi siya. So, dinadagdagan na lang namin. Tapos, lalagay na yung soup base. Tapos, yung noodles. Pero that pala, pre-boiled na yung noodles para hindi niya masyadong ma-absorb yung sabaw at matuyo.
Tapos, Hans Pork and Beans. Hindi ko gets nung una bakit may ganito, pero it makes sense pag natikwa mo. Tapos, cheese! Nagmukha siyang spaghetti. Spaghetti. Nilagyan din pala namin ng crab stick. Di ko lang napakita. Sharp lang. Tada! Wow, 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 Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same, totally unique, completely not ever been done before. Nagutom na. Ang batang Ray. Paingay. Sarap. Wala tayong chopstick. Ang harap, boy. Kinikilig ako. Ang laki naman ito. Pero nga ng painter. Sarap. Hindi po na ako. Oo nga, di.